Good day po sa lahat ng electrician. Ito po si Simeon Palenzuela and welcome back to my channel. Ang topic po natin ngayon ay paano gumawa ng load schedule sa system voltage na 3-phase 4-wire 477 volts 480 volts over 277. Line to line voltage po is 480 volts and line to neutral voltage is 277. Ito pong system voltage nito. Ito po ay standard voltage sa US. 3-phase 4-wire 480Y over 277. Line to line voltage is 480 volts and line to neutral voltage is 277 volts. Ito po yung neutral, ito yung Y connection point. Grounded siya rito sa neutral connection point. Ang primary voltage po is 13.2 kV delta connection. Standard voltage din po ito sa Meralco, Manila Electric Company. Ganon din po. 3-phase 4-wire 480 volts line to line, 277 volts line to neutral. Y connection, grounded sa neutral connection point. Dito nag-umpisa yung neutral wire. Sa primary voltage naman po, 34.5 kV line to line, 20 kV line to neutral. Y connection. So, YY ang connection pag sa Meralco. So, ito na po yung panel board na gagawa natin ng load schedule. Pagdating po dito sa panel board, ang nominal voltage is equal to 3-phase 4-wire 460 volts Y connection over 265. So may voltage drop na po pagdating sa loob ng building. Ang line to line voltage na po ay 460. Line to neutral voltage is 265. Balik po tayo sa load schedule. Dito po sa first column, ito po yung circuit number. Second column is load description. Third column is voltage. Fourth column is volt amperes. Itong next three column, line current. Line A, line B, at saka line C. Next column is circuit breaker. Next column is the size of wire for the outline. Next is the size of ground wire. And the last column is size of conduit PVC. The millimeter diameter in millimeter. So circuit number 1 po is 25 horsepower 3-phase motor 460 volts. And the circuit number 2 is 20 horsepower 3-phase 460 volts. So, kailangan malaman po natin kung ilang amperes ang 25 horsepower na motor, 460 volts. Makikita po ito sa nameplate ng motor. So, 34 amperes yung 25 horsepower. 27 amperes
Yung 20 horsepower. So 3-phase po ito. So meron siyang current para sa 25 horsepower. Meron siyang 34 amperes sa line 1, 34 amperes sa line 2, 34 amperes sa line 3. Yung line A, line B, line C, corresponding po yan sa line 1, line 2, at saka line 3, respectively. So, para makuha ang volt amperes, ito po yung formula. Volt amperes para sa 3-phase motor. Volt amperes is equal to 1.73 times line to line voltage times line current. So for 25 horsepower, volt amperes is equal to 1.73 times 460 times 34 amperes equals 27,057 volt amperes. $27,057 volt amperes para sa 20 horsepower. Volt amperes is equal to 1.73 times 460 times 27 amperes is equal to 21,486 volt ampere. Ito po, 21,486 volt amperes para sa 20 horsepower. Para sa 15 horsepower, 21 amperes, ang volt ampere ay 16,711. Volt amperes is equal to 1.73 times 460 times 21 amperes equals 16,711. Para sa 10 horsepower, volt amperes is equal to 1.73 times 460 times 14 amperes is equal to 11,141 volt amperes. So, ipapasok na po natin dito yung mga volt amperes. Itong para sa 15 horsepower, 16,711. Para sa 10 horsepower, 11,141. So dito po sa 3-phase motor, balance po ang current. So para sa line A, meron tayong 34 amperes sa line A. $34 amperes sa line B at saka 34 amperes para sa line C. Wala na po tayong column para sa 3-phase current. Kasi po tatlo lang naman talaga ang bus bar ng panel board. Isa para sa line 1, isa para sa line 2,
at isa para sa line 3. Wala pong separate bus bar para sa 3-phase. Kaya hindi na ako naglagay ng column para sa 3-phase line current. Dito po talaga siya kukuha sa line A, line B, line C, or line 1, line 2, line 3. So, ganun din po itong 20 horsepower. Meron po siyang current na 27 sa line A, 27 sa line B, 27 amperes sa line C. Balance current po. Para sa 15 horsepower, mayroon 21 amperes. 21 amperes sa line A, 21 amperes sa line B, at 21 amperes sa line C. Para sa 10 horsepower, meron din siyang balance current na 14 amperes. 14 amperes para sa line A, 14 amperes sa line B, at saka 14 amperes sa line C. So, dito na po tayo sa circuit breaker. Ang circuit breaker po, ito po yung mga malalaking motor. Kaya, ginagamit po dito ay mga Y delta magnetic starter or other types of reduced voltage magnetic starter. So, ang general rule po para sa kung ilang amperes ang circuit breaker ng Y delta motor ang circuit breaker ng motor na connected sa Y delta magnetic starter is approximately 2 times the full load current. So, para dito sa 25 horsepower, full load current is 34 amperes. 34 times 2, 68. So, ginamitan na natin ng 70 amperes na circuit breaker. 30 amperes, 3-4 for 80 volts. Yung 20 horsepower, 27 amperes times 2. 54 amperes. Ginamitan na natin ng 70 amperes. 3-4 for 80 volts. Itong susunod, 15 horsepower, 21 amperes ang full load times 2, di 42. 21 times 2 is 42. So, ginamitan natin ng 40 amperes na circuit breaker. Ito namang 10 horsepower, 14 amperes times 2 is equal to 28. Ginamitan natin ng 30 amperes na circuit breaker. So, ganun po pagkuha ng circuit breaker kapag ang motor ay connected sa Y delta starter, magnetic starter, times 2 para makuha yung rating ng breaker. Para sa wire, i-multiply po ng 1.25 yung full load current. Sa branch circuit wire, para sa 25 horsepower, ang ampacity ng wire is 1.25 times 34. So, 42.5 amperes. Titingnan lang po natin ito sa wire ampacity table. 42.5. Ito naman 20 horsepower, 27 amperes times 1.25 is equal to
33.75. Yun po ang minimum capacity. Ito naman 15 horsepower, 21 amperes times 1.25 equals 26.25 amperes minimum capacity. Saka itong 10 horsepower, 1.25 times 14 amperes, 17.5 amperes. So, titingnan lang po natin sa mga ampacity table. Dito po tayo sa THSN. Ayan po, THSN. Ayan. Ito yung size ng, ito yung ampacity. Dito naman sa first column yung size ng wire. So, yung para sa 25 horsepower, 42.5 amperes minimum ampacity. So, minimum po ito. Pwedeng ang wire ay gamitin ay mas malaki. Minimum is 42.5 amperes. 42.5 amperes. So, dito tayo sa 50. 50 amperes. THSN tayo. THSN. 50 amperes. Ang size ng wire is number 8. Yung susunod, yun ang minimum, number 8 wire. Yung susunod, para sa 20 horsepower, minimum ampacity is 33.75. 33. So, dito tayo sa 40 amperes. 40 amperes. 5.5. Ang minimum size ng wire is 5.5. Minimum. Pwede tayong gumamit ng mas malaki. Yun namang susunod. Para sa 15 horsepower, 21 amperes times 1.25 is 26 amperes. 26. So, dito tayo 30 amperes. 30 amperes. 3.5 na THSN. Pwede tayong gumamit ng mas malaki. Gamitan natin ng susunod 40 amperes. 5.5 na yan. 5.5. Yung pinakahuli, 14 amperes times 1.25 is equal to 17.5. 17.5 amperes. Pwede ang number 12. Pwede rin ang number 30 amperes tayo, 3.5. So, balik tayo sa load schedule. Maginamit natin ang wire. Tatlong number 8 para sa 34 ampere na 25 horsepower. Ganun din, tatlong number 8 para sa 20 horsepower na 27 amperes. Itong susunod, tatlong 5.5 ang ginamit natin para sa 21 ampere na 15 horsepower. 5.5 ang ginamit natin para sa 10 horsepower, 14 ampere. Ang ginamit natin is
5.5. So, to summarize, tatlong number 8 para sa 20 horsepower, tatlong number 8 para sa 20 horsepower, ulit na rin, tatlong number 8 para sa 25 horsepower, tatlong number 8 para sa 20 horsepower, tatlong 5.5 para sa 15 horsepower, at para tatlong 5.5 para sa 10 horsepower. So, ganun po ang pagkuha ng mga size ng wire. Ito namang grounding, number 8, 5.5, 5.5. So, para sa 20 horsepower, number 8 ang ground. 20 horsepower, number 8. 15 horsepower, 5.5. 10 horsepower, 5.5. Ito yung mga size ng conduit. Para sa apat na number 8, 32 mm. Apat na number 8, 32 mm. Apat na 5.5. 25 mm. Yan, pinakahuli, apat na 5.5, 25 mm PVC. Tapos na po tayo sa mga motor. Ito naman po ang susunod. Ito yung mga line to neutral voltage. Circuit number 7 to 7 hanggang 18. Line to neutral po ang connection. 265 volts po ang nominal voltage. So, 8,000 para sa circuit 7 metal halide. 8,000 volt amperes. Yun ang total. Circuit number 7. So, typical hanggang circuit number 12, 8,000 volt ampere. Ito namang 18 to circuit number 13 to 18, fluorescent. 2,200 volt amperes. Para makuha itong amperes, di-divide natin yung volt ampere by the voltage, line to neutral. 2,200 divided by 265 equals 8.3 amperes. So, typical na po ito. Para sa fluorescent, 8.3 amperes per circuit. Yung metal halide, 30 amperes per circuit. Sa breaker po, ginamitan natin ng 40 amperes yung mga metal halide. Yung load is 30 amperes. Ginamitan natin ng breaker na 40 amperes, 1 pole, 277 volts. Typical na po yan para sa metal halide. Ang wire na ginamit, dalawang number 8 para sa hotline, number 8 para sa hotline, number 8 para sa neutral, at isang 5.5 para sa ground. 32 mm PVC. So, typical na po yan. Ang branch circuit wire sa metal halide, isang number 8 para sa hotline, isang number 8 para sa neutral, isang 5.5 para sa ground, 32 mm PVC. Para sa fluorescent, ang ginamit na breaker is 20 amperes, 1 pole, 277 volts.
ang load ng fluorescent is 8.3 amperes. Breaker na ginamit is 20 amperes. 14277 volt typical. Ang wire na ginamit, SAT line is 3.5, isang 3.5, neutral 3.5, at sa ground 3.5. Para sa conduit, 20 mm PVC. Typical na po yan. So, ang total current po, $235 para sa line A, 235.82, line B, 235.82, line C, 235.82. So, balance po ang load. Ang minimum ampacity ng feeder, minimum ampacity of feeder, 235.82. Line current plus 25% of 34. Ito po yung full load current ng largest motor, 25 horsepower. 25% of 34 plus 235.82, 244.32. Yan ang capacity ng feeder minimum. Ang pag-compute ng main circuit breaker, rating of main circuit breaker 70 amperes. Ito yung pinakamalaking circuit breaker para sa 25 horsepower, 70 amperes plus the remaining load. Yung remaining load, itong total current minus full load current of the largest motor. 235.82 minus 34 plus 70. Yun ang current ng main circuit breaker. 271.82. So, ginamitan na natin ng 300 amperes na breaker. 300 amperes, 34480 volts circuit breaker, ang main breaker. Ang main feeder, ginamitan natin ng 4 na 150 square millimeter type THSN. So line 1 150 square millimeter, line 2, line 3 150 square millimeter. Ang neutral is 150 square millimeter. So, makikita po natin dito yan sa ampacity table. 300 amperes ang breaker. So, dito na natin i-base sa 295. 295 amperes. Ampacity, 295. Ang wire is 150 square millimeter. Kaya naging 4 na 150 ang service entrance natin, main feeder. 4 na 150 square millimeter type THSN in 80 mm diameter IMC. Meron po tayo ng table dito ng para sa conduit, pero hindi na po natin titingnan, masyadong mahaba ng oras. Hanggang dito na lamang po. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. Hanggang dito na po lamang. To God be the glory.